Good morning! Happy Sunday! Si Daddy talaga. Nga pa. Hey, good. Let's go na. Daddy! Morning guys. Ang aga ko nagising 4 o'clock yata. 4 a.m. Tapos, ayun, kapag nagising kasi ako, hirap na ako ulit bumalik. Nanood na ako ng mga vlogs. And then yung vlog ni Joy. Nung mamatay si Kisses Megad. Grabe. Iyak to the max din ako. Diba, Groot? May gali-gali. Wala na si Kisses. Lamig ng ilong mo. Huwag masyadong maingay. Parang bata mo to. Hindi nakapag-bihis kagabi. Aray ka. Gana, labas na tayo para ano. Excited na to si Groot na lumakad. Let's go. Kunin natin yung tali mo. Oo, lalakad ka. Kunin natin yung tali. Gagala na, gagala. Hi, Maggie. Ay, supladita. Supladita. Supladitang Maggie. Bakit? Ayaw mo pa lumabas? Ha? Sinasamahan mo ba si Daddy? Hagin na. Labas na. Ganda. Ayun guys. Borlok. Naku po talaga naman itong babaitang ito. Palabango na nga lang to kasi mga boyfriend niya kinalat na naman. Daddy hindi na nakapagbihis oh. Kaloka. Winnie the Pooh. Labas ang labas ang kanyang belly. Daddy. Ayan, nag-inom na naman pala kasi siya. Nagsolo. Ayan. Kaya pala sabi ko kanina pag gising ko, pag sabi, parang may alak to. Di naman to tumuli kagabi. Bakit ang may alak na? Uminom pala siya kasi sinabihan ko siya. The next kasi sabi ko, kahapon, uwi ka na lang. Inom na lang tayo. Total Sunday naman kinabukasan na Sunday ngayon. Eh, ako kasi guys, palibasa, maaga ako nagigising. Maaga din akong inaantok. So, alas 9 yata kagabi. After pagdating niya, naghilamos ako. Natulog na ako. Nag-browse ako ng mga sa Instagram. Natulog na ako. Hindi niya na ako ginising. Kasi alam niya na maaga ako nagigising naman. So, yun lang. Huwag mo na siya gigisingin din. Wala naman lakad eh. Finally guys, na-transfer ko na si Bonbon sa much bigger na pot. Pero di pa rin kami nakapunta ng Cartimar kasi tingnan niyo naman ang init oh. 'Di ba? Kaloka. Nanunuot kahit nasa loob ka lang ng bahay eh. And then yung pinagtanggalan ko kay Bonbon is tinransfer ko naman yung isang dito, isang tanim dyan. Ayun. And then, nandito yung nilabas ni Daddy dito. Ang banto talaga ng mga ganito. Parang ipis lang din yung niya. Yung amoy niya. Kaso pagkain niya ng arwana, nilabas dito muna. Kasi nilalangham sa loob. Ayun. Then, manonood kami ng sine mamayang mamayang gabi guys. Kasi masyado mainit. Ako lumabas. Nagpiprint pa rin ako ng stickers. Kasi madaming orders. While uploading na yung vlog ko kahapon na 42 minutes guys inabot. Yun. And then dito sila. Upo naman si Paknit. Talaga naman si Paknit ay. Ay sus. Nood sila ng Once Upon a Time in Venice. Power Ranger. Ayan, nod muna habang wala pang Tigilan mo nga, makasakit ka naman. Ba nag-aantay ng oras. And then, nagluluto ako guys ng ng lunch. Dapat din ako magluluto kasi ayoko ng corned beef. Masyado akong nung amoy.
Hindi ko type yung amoy ng corn beef talaga. Masyadong maanggo. Pero kumakain ako minsan kasi yung Delimundo. Napakaanggo niya ang tapang ng amagaya ko. So ito na lang yung for lunch namin. Binabad kong yempo. Inano ko lang, kinote ko lang sa crispy fry. Tapos, asa na yun? Ito, nakita ko sinigang. Tutuloy ko lang siya sa sa water lang. Tapos paukulang ko, hindi lalagyan ko ng Baguio Pechay. Okay na yun. May sabaw na. Para-paraan. Enough. Alis dyan, alis dyan, alis dyan. Lunch guys. 1:30 na. Yun. Late. Ito na yung sabaw namin with parang sinigang na cabbage lang. Yun, meron pa kanina yung corn beef, yung talong, sausawan, kailangan ko to, and then yempo. Then tayo, ito kanina itong tira. Oh, busin yan. And, ayan. And, glutathione. O, diba? Nagano na ako sa gabi, may, ano ba yung may flash out na, may glutathione up. Kung di pa ako sumexin yan guys, ng bongga. Lagyan ko lang siya ng lemon. Ano ba to? Galing gym ba to? Pero may yung pawis oh. Grabe. Oh. Sus Mario Joseph. 3 schools in 3 years. Grabe daddy. Punas ka nandiyan yung sa likod mo. Ang katas ng masarap na pagkain. Grabe, para ka. Galing sa bakbakan ah. Halo ka. Hoy, pumupusyaw-pusyaw ka na daddy. Too early to Hoy! Tingnan mo naman yung dati. Tira magpo-post na ako ng ng before and after ah. Sige, diyan ka lang mamaya. Meron ako niya yung mo eh. Yung before tayo uminom eh. Punasan mo pa yung ulo mo, grabe oh. I'm cute. Sarap ko magluto na. Buhat na sarili bangko eh. Andito pala sila. Andito pala mga bibis. Ay, siguro tulog guys. Doon sa sa may CR press ko doon eh. Paknit! Ang gwapo naman yun oh. Ang gwapo. Uy, sus! Siyempre maganda din yan. Maganda din yan. Kaya mo kumain, iho? Bala ka? Magsisimba kami guys. Naantay na lang namin yung yung oras. Alas 4 na. Dapat pupunta pa akong store kaso natamad na akong init-init. Tambay muna kami dito sa sa kwarto. Pinagpusan ko kay daddy yung aircon. Sasakyan natin si Tonton. Wala ba nga si Tonton? Natawag ni daddy kanina yung susit ni Tonton. Naku, assuming yan si daddy mo nandiyan na si Tonton. Colorks. Kahit wala pa. So, yan lang. Uploaded na guys yung yung 42 minutes na vlog. Ang haba, pasensya na napadagdal ako eh. Pero, ayun kasi minsan naman 9 minutes lang yung ko yung vlog ko, diba? So, paminsan-minsan, mahaba, maikli. So, kung ano lang ang ma-produce ko guys. Okay? Aliw no? Ayusin mo, mamaya. Sira yan, ikaw lang niyan. Hindi ko nga madalas pinapasayaw yan eh. Alam na araw dyan kay Groot. 4 na Groot ko guys. Yung laruan. Pero syempre, original si Groot Tintin. Hey Miss! Miss Maggie? Ano problema mo? Ha? Wala siyang problem. Aliw. Ang kalbo. Hindi mahawat ang ipolo. Halika na. May mas natalasin ko. Feeling ko wala, no? Alas 6 yun eh, no? Sa isyo. Mauwi na kami, guys. Nood lang kami, movie. And then, uwi na. Pupunta kami sa... May pupunta kayo ni Chris? Pupunta sila sa ninong ni Chris. Kain na lang kami guys kasi palpak yung ay hindi palpak. Ano tawag doon sa word na yun?
Basta medium. Wala. Kasi, Sunday, madaming tata, madaming tao. Lalo't walang nanonood ng tata. Ayan. Madaming nanonood ng TV. Wala nang available. Next, is, may na, 10 o'clock na. Super late na nun. Ito nga, mamakto na naman kanini. Sabi ko bukas na lang. Kaya, daan ko na lang sa kain, guys. Kasi, sila naman magkakain. Ito pala kami sa kanto. Modern Shanghai. Sige. Marunong yan. Ayaw po lang kasi pabayaan mo matutong mag-chopstick. Puro bugo. Sus! Di-discourage mo kasi. Imbis kaya mo matuto eh. Konti lang in order ko guys. Hainanese chicken lang. And then yung shrimp ni Chris. Tapos rice. No, okay lang. We're home na guys. Sa way yung movie. Bukas na lang. Tapos milakad nga sila ngayon. Mag-ama. So good night until tomorrow. Short lang yung vlog ngayon. Good night baby. Night.